pinakamaganda ng mga sa dito, yung kulimlim ng ulap is talagang makikita mo na. Ano raw? Yon, what's up mga chong? At mga chang! So welcome back to our channel. So wag natin kalimutang mag-comment, Mag-like, at wag din kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para laging updated sa aming mga video. So ngayon, nandito kami ngayon sa, saan to? nabubulol ako eh. Ikaw na lang. Sa Paayahayan sa Bulod. So kumbaga, magandang pahingahan to dito sa bundok. Tinagalog ko lang. So, ang pinakamaganda kasi dito, malapit lang siya. Kung pumunta ka ng Habit Hill, dumiretso ka ng konti sa medyo taas, makikita mo to. So, sobrang ganda talaga ng place na to. Kasi nakaka-relax. Kung gusto mo ng fresh air, perfect tong place na to para sa'yo. Tsaka maraming iba't ibang bulaklak. Yes. And mas kitang-kita dito yung mayon. So mamaya ipapakita natin yung mayon kasi medyo may ulap lang siya ng konti. Tatakpan pa siya. So, ito kasing lugar na to, inayos siya. Medyo may mga bulaklak na. And may sunflower din. And may mga Iba't ibang kulay ng mga bulaklak. And meron din dito yung parang katulad sa Habit Hill, pero ang ginamit is kawayan ang ginamit niya. yes. So mamaya ipapakita natin yon. And ang entrance fee po pala dito ay 20 pesos lang. Yes, para lang sa parking yon. And ang pinakamaganda ng mga sa dito, yung kulimlim ng ulap is talagang makikita mo na. Ano raw? Seriously, what the fuck are you doing? So ayun, murang-mura lang, 20 pesos lang. So binayaran mo lang yung parking fee lang yun. Tapos may mga kubo-kubo dito na pwedeng pahingahan talaga. Pwede kayong magdala ng food. Syempre, pag nagutom kayo, may pagkain kayong dala, diba? Kahit mga chicha, kasi parang masarap mag-picnic dito kasi ang ganda ng mga tanawin. Kitang-kita talaga yung buong itsura ng mayon. Yes. Tapos, kasi nandito kasi tayo sa taas. Yes. Kita mo? Kita mo? Kita mo kung gaano kaganda dito? 'Di ba? Ganun lang siya kasimple, and sobrang ganda dito kasi marami talagang flowers, and yung iba tumutubo pa lang. Siyempre pala, sabi pa ni Kuya, sa mga kubo-kubo daw dito, pwede daw mag-rent ng overnight. Mura lang daw, 300 pesos lang ang overnight natin dito. So ayun, di tayo dumiretso sa campsite. Kasi parang ganito lang din, kubo-kubo yung nandun. And yun nga, may nakalagay na campsite. So, And syempre, ang overnight din daw doon sa campsite is 1,000 pesos lang. And ang entrance doon, magkano ulit? 50 pesos daw, sabi ni Kuya. Yes, 50 pesos yung entrance doon. And sa kanya daw is 20 pesos lang kasi COVID daw ngayon, taghirap, di ba? So, ang binayaran lang naman is yung parking fee. Yes, sa iba daw kasi 50, di ba? Pinaparinggan yung Habit Hill. Di ba? So, 50 pesos din naman sa campsite. yes. So dito, hindi natin nakita si Mayon kasi marami talagang ulap. Pinaabangan namin, kaya na pa kami dito.
So, hindi na Talaga. natin maipapakita yon na nakalitaw si Mayon. Ang haba kasi ng ulap, hindi maubos-ubos kasi Yes, yung ulap sobrang na dami. daan eh. Sobrang dami ng ulap. Mm. Nag-snack na rin kami dito. Dapat pupunta ka dito, may dala kang snack kasi wala mga tindahan dito. Pero si Kuya, may tindahan. May tindahan naman si Kuya dyan sa labasan. And mura lang din. Siyempre, kung pupunta ka pala dito, is pupunta sa unahan lang siya ng Habit Hill. Kung pupunta ka dito, Along the road lang siya. magko-commute ka lang, sasakay ka syempre ng papuntang Tabaco, kung galing Ligaw ka at bababa ka ng sa Blue yun. Papuntang Mount Saraga, doon, papasok ka doon. And may mga nag-aantay doon, mga motor naman, kung pwede naman. Pero kung may service ka talaga, pwede kang umakyat talaga dito. Pwede na rin naman kung motorin. Yes. Kasi mas okay nga yung motor yung gamitin dito kasi akyat. Yes. So hanggang dito lang muna. And wag muna pala natin kalimutang mag-follow sa lahat ng social media accounts natin. At huwag kalimutang mag-join sa ating group page na Power Couple Family para laging updated sa mga video natin. Yes. And thank you so much for watching and see you on the next video. Like this video,